Welcome back, Dangers! So for today's video is another tiny bikini transparent panty haul from Shopee. So if you are interested sa new panty natin, please keep on watching and don't forget to like and subscribe. Alright, welcome to another sexy lingerie panty haul and review. As what I've said before na hindi na mawawala yung panty review or lingerie review sa aking channel because this is my most viewed content. Alam nyo na yan. Alam nyo na yan. Pagdating sa mga panty na yan, ay nako, mga pampaakit-akit lang, diba? So, for today's lingerie is color black. Alright, so for today's lingerie is color black and lacy, transparent, see-through, name it, mga pampaakit ng inyong mga silingan dyan. Sa mga asawa ng mga silingan ninyo. Ayaw, no. So, for today's lingerie, design is this. Sharon. O, diba? Kitang-kita ang kaluluwa. Pagsuot mo talaga to. So, this is our panty lingerie for today's review and haul. So, I bought this panty from an online store, Shopee. Very affordable. Nasa 60 pesos or 70 pesos like that. Of course, magsi-shipping ka pa. So, additional na yun sa price. But, look at that, oh. In an affordable price, you got this very sexy panty lingerie. So, ano siya? Yung cloth niya is a lace. Look at that very beautiful lace. Hindi siya gaanong maganda yung quality ng lace. Hindi din siya gaanong makapal. But then for the price, worth it naman. At maganda din yung ano niya. Tsaka pascallop yung kanyang dito. Parang lining niya, 'di ba? Kitang-kita na pascallop siya, dyers. Ayan. And ganyan siya. At ito is garter na may paano siya. Pa-design like that. Ganyan. Diba? Sobrang see-through niya. Perfect pang honeymoon. Pang akit sa mga jowa. Aakitin pa ba yung mga jowa? Hindi na nga. Aakitin pa yung mga pang akit sa mga dapat akitin. Bawal akitin yung mga hindi dapat akitin. So, yan. Kung ano yung design niya sa front, is ganun din yung design niya sa back. It's just the same. What I like the most is yung cut niya. Parang pag ganun siya. Parang patanga style siya na very sexy yung dating niya talaga. And of course, dito sa part na to is talagang luluwa yung mga dapat luluwa dyan. Especially dito sa yung butt, mga dungs, talagang diba? Talaga naman. Expect the unexpected mga bangs na pag susuotin nyo to ay nako, kitang-kita. And very nice talaga. Para pascallop siya. And of course, meron siya ditong double cloth na cotton sa private area. This part right here. Ayan. And maganda din yung garter niya. Hindi man gaanong mumurahin yung hitsura ng panty na to. So, ayan. Pero yung lace, hindi naman siya parang hindi naman siya makati. Kasi meron kasing mga lace na mga material na medyo makati siya. Pero ito, hindi siya makati and soft lang siya sa balat. So, perfect tong pang inner, pang underwear talaga. And yan. Very nice and very see-through panty lingerie. Meron akong, kunin ko lang ha, parang meron akong kulay green ito. Wait lang. Yes, meron akong kulay green pero iba yung cut niya. Hindi siya yung pag ganun. Pag ganito siya at iba din yung lace niya, yung design ng lace. Ito is parang siyang pa flower small, ganyan.
But ito is ganyan siya. Pero this, parang magkapareho sila ng garter. Ayan, look at that. Kaya pala naisip ko, parang meron akong kulay green na ganitong design, di ba? So, iba pa rin. Pero, pa-conservative ka tong green ko eh. Ayan, ito yung green ko. Na-haul ko na to before sa akin. Sa one of my videos, kung gusto nyo makita yung review ko with this panty. So, they are look like the same. Kaya pala, nagiging familiar to si ano sa akin. Ito. Ayan. So, no, di ba? Talagang mapafamiliar mo. Nanghalughog ako talaga sa aking ano, sa lagayan ko ng mga underwear kasi mga familiar na sila sa akin. So, this is our new panty lingerie for today's video. Hope you like this design, and of course, this is my favorite color in ano talaga, in underwear, the color black, para dili makita ang lagong ni bangers. So, yes, this is a thumbs up to me. Gusto ko yung design, see-through, sexy, diba? Pampaakit ng mga boys. Ganun. So, yes, thank you so much for watching. Sana nagustuhan yung design ng ating panty lingerie. And please do subscribe for more panty, sexy lingerie haul, and reviews for more panty videos. Right? So, hopefully na makita ko kayo sa akin comment box. Of course, comment your thoughts about our underwears. And of course, see you na lang sa ating next video. Don't forget to subscribe. Bye!